Hindi po lahat ng prayer ay makapangyarihan. Meron pong prayer na yun lamang po ang makapangyarihang panalangin. Halimbawa, ano pastor yung mga prayer na walang kapangyarihan? Tignan natin sa Biblia, sa libro ng Mateo. Sinabi mismo mula sa bibig ng ating Panginoong Hesus na may mga panalangin na ginagawa ng tao na akala niya ay pakikinggan ng Diyos pero hindi po pakikinggan ng Diyos. Ano po yon? Dito sa Mateo, Kapitulo 6, verse number 5. Unahin natin sa verse number 5. Nakalagay po, meron dyan sa ating screen. Panalangin niyo po ako dahil masamang aking pakiramdam. Siguro sa ating panahon, may LBM ako. Sabi ko nga, pwede lang sanang i-bluetooth tong LBM para si Justin na lang eh. Di ba? Para at least kahit mahina siya, walang problema, nakaupo lang doon. Ako magpipreach ngayon eh. Di ba? Ibu-bluetooth ko lang sana, Tito Moises. Pak, sa'yo na, ikaw na lang. Di ba? Okay, tignan natin sa Mateo 6. Pero kung naniniwala, sapat ang biyaya ng Diyos. Okay, dito po sa 5, okay, nakalagay, and when thou prayest, pag ikaw daw po'y manalangin, thou shalt not be as hypocrites are. Bakit po? Ano po ba ang style ng mga hipokritong manalangin? For they love to pray standing in the synagogues. Saan daw po sila nananalangin? Sa mga sinagoga. Saan pa? Corners in the street. Nakikita niyo po ba yan? Na may mga nananalangin sa kanto? Tignan niyo po. Nananalangin sa kanto. At ang pananalangin sa kanto, may istasyon. Pagkatapos sa istasyon na to, lipat sa kabilang istasyon. Nakalagay sa Bible, oh. They love to pray on the streets. Hello? Streets. Ano bang street sa Ilocano? Kalsada. Oh. Kayo po ba ay sumasali sa ganon? Sumasali ho ba? Dati siguro yung iba sumasali. Nananalangin dyan sa kalsada. Istasyon, palipat-lipat. Di ho ba? Anong sabi ng Bible? When thou, ano ko na sabi niya, and in the course of it, that they may be seen of men. Para makita ng tao. Oh, verily I say unto you, they have their reward. Tapos na ang kanilang reward. 6, but thou, when thou prayest, pag ikaw do'y manalangin, pumasok ka sa kwarto mo. Saan ka daw dapat? Kwarto. And when thou hast shut the door, sarado mong ang pintuan, pray to thy Father which is in secret, and thy Father which sit in secret shall reward thee openly. So ang panalangin walang kapangyarihan ay yung panalangin ng hipokrito. Na gustong-gusto niyang tumayo sa mga kalsada, doon siya nananalangin, at kitang-kita siya ng kapitbahay, kitang-kita siya ng maraming tao, pero ang sabi ng Diyos, walang kapangyarihan po yun. Ang makapangyarihang panalangin ay yung ikaw ay nasa loob ng kwarto, na kahit walang nakakita sa'yo, ginagawa mong manalangin. Hindi mo kailangang mag-pray para makita ng tao. Kailangan mo lang mag-pray para kausapin ng Diyos. Number 7. Ano pa po ang panalangin walang kapangyarihan? Sabi ni Jesus, but when ye pray, use not vain repetition. Ano na naman yon? Repetition. Ano po bang ibig sabihin ng repetition? Sige nga, pakitagalog nga ang ibig sabihin ng repetition. Paulit-ulit. Nangyayari ho ba yan? Sino po ba sa inyo? Ganon ang panalangin. Paulit-ulit. 10 Ave Maria, 10 Glory Be, 10 Amami. Paulit-ulit. At ang sabi ng Bible, vain. Bakit ho vain? Ang ano pang ibig sabihin ng vain? Walang katuturan. Ibig sabihin, merong paulit-ulit na may katuturan. Pero ang sinasabi rito, yung paulit-ulit na walang katuturan. Ang ibig mong sabihin ng paulit-ulit na walang katuturan, ito po'y ginawang panalangin na uulit-ulitin mo. Para bang ang tawag dyan ay orasyon? Sino ho po sa inyong nag-oorasyon? Oras lang siguro, di ba? Pero walang orasyon. Nang-oorasyon. Oh, di ba? Pastor, magagalit ang mga nakikinig sa'yo. Wala akong pakialam kahit magalit. Kasi pag ikaw ay nagalit sa katotohanan,
Ikaw ang may problema. Sa labas, ang tawag sa'yo, may topak. Pero dito, may problema ka. Di ho ba? Kasi magagalit ka sa katotohanan. Kung magagalit ka sa katotohanan, saan ka lulugar? Sige nga. Kung magagalit ka sa tama, saan ka lulugar? At saan ka lulugar na akala mo, tama ka, kung galit ka sa tama? Saan ka lulugar na akala mo, safe ka, pagpapalain ka, kung galit ka doon sa tama, sa katotohanan? Amen po ba? Kaya ang kailangan lang po natin dito, teachable heart. Teachable heart. Sa makatuwid, pag totoo naman na tinanggap mo si Kristo na iyong tagapagligtas, na siyang nagbayad ng kasalanan mo, alam mo ang ibig sabihin na siya'y namatay sa krus at tinanggap po yun by faith, anong ibig sabihin po nun, mga kapatid? May Holy Spirit ka. At dahil may Holy Spirit ka, merong bagay sa buhay mo na ang hahanapin ay walang iba kundi pawang katotohanan. Ngayon, kung galit kang makinig sa katotohanan, ibig pong sabihin, baka wala sa'yo yung uri na yun. Wala sa'yo yun. Kasi kung nasa iyo si Kristo, nasa iyo ang banal na Espiritu, nasa iyo yung uri na yun na walang hinahanap kundi pawang katotohanan at katwiran. Amen po ba, mga kapatid? Okay, so ano yung panalangin walang kapangyarihan? Yung pong walang katuturang paulit-ulit. Alam niyo po bang pagkakapareha ng maraming mga relihiyon sa buong mundo? Ito pong vain repetition. Baka akala nyo, sa Pilipinas lang po, ang merong paulit-ulit na may hinahawakang perlas. Perlas bang tawag doon? Beads. Ano ba sa Tagalog ang beads? Yung mga mahilig mag-beads. Ano ba yung beads? Bato. Di ba? Maliit na bato. Baka akala nyo sa Pilipinas lang may ganon. Abay, kahit po sa Buddhist, meron silang ganon. Kahit yung ibang relihiyon sa ibang bansa, may ganon. Sapagkat may ginawa silang form of prayer na uulit-ulitin lang nila at itinuro yun sa kanila at ininculcate sa kanila na pag ginawa nila ito, mga kapatid, they get the blessing through this formula. Pero anong sabi ng Bible? Use not vain repetition as the heathen do, for they think, akala nila, that they shall be heard for their much speaking. Akala nila, sila ay pakikinggan sa dami ng kanilang mga sinabi. Anong sabi ng Bible? Hindi po yan pakikinggan ng Diyos. Kaya ngayon, naunawaan mo, narinig mo, pag-uwi, anong gagawin mo? The fact that you now know the Bible at uuwi ka, magro-rosaryo ka pa rin, ewan ko na lang. Maliwanag ho? Hindi ho ba? Yung rosary, ilan yun eh? May Hail Mary doon. Hail Mary full of grace, the Lord is with you. Hindi din po inutos ng Bible na mag-pray ka kay Maria. At hindi po itinuturo ng Biblia na si Maria, mediatrix, pwedeng mamagitnaan sa iyo at sa ating Panginoon. Wala yan sa Bible. Isa lamang po ang itinaguri ang tagapagitnaan ng tawad ang Diyos, walang iba kundi ang Panginoong Jesus. Saan po galing yung practice na yan? Ewan ko, basta hindi galing sa Biblia. Pero yan po, tradisyon. Kaya kung ikaw ay magkakaroon ng pananampalataya, suriin mo. Baka yung pananampalataya mo mula sa tradisyon, base sa tradisyon. Kung base sa tradisyon, malaking porsyento, hindi yan base sa Biblia. Amen ho ba? Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are thou among women, blessed are the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God. Wala pong nanay ang Diyos. May nanay po si Kristo sa likas niyang pagkatao. Pero nung siya namatay sa krus, pinutol niya ang relasyong yon. At ang sabi niya, woman, behold thy son. And son, behold thy mother. Pinutol niya yon. Tapos pagkatapos ng pagkapako sa krus, tapos nang sinabi ni Kristo, tapos sasabihin mo, Mother of God. Blasphemy po yon. Opo. Masakit pakinggan, di ho ba? Abay, ganun din pag nag-opera ang doktor tatanggalin niya yung cyst mo, tatanggalin niya yung, di ho ba?
Pero pag natanggal, blessing. Ye shall know the truth, and the truth shall set you free. Masarap pong malaman ang katotohanan. Napakagandang malaman ang katotohanan. Ay, ganun pala yun, pastor. Opo, ganun yun. Amen? Oh, sabi mo sa katabi mo, nalaman mo na ang katotohanan. Sabi mo sa kanya, alam mo na ang katotohanan. Di ba? Amen? Ngayon, simula pa lang yan. Marami ka pang malalaman. Okay? Now, dito tayo sa makapangyarihang panalangin. Ang makapangyarihang panalangin, itinuro po yan ng ating Panginoon. Meron po yung outline eh. Hindi niya sinabi yung Our Father which art in heaven, hallowed be thy name. Nakalagay din yan sa Bible. Verse 9. Okay? Verse 9. Sabi doon, after this manner, therefore pray ye. Our Father which art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done in earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debts as we forgive our debtors. Utang pala dito eh. Amen? Hindi kasalanan eh. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, and the power, and the glory, forever. Amen. O yan pala, pastor eh. Nandyan naman pala sa Bible yung Our Father eh. E di tama pala kami, mali pa rin. May saan kami nagkaroon ng kamalian, pastor? Mali dahil yan ang minemorize mo. Hindi po binigay ng Lord yan para i-memorize. Tingnan nyo maigi. Balikan natin ang verse 9. Verse 9. After this manner. Ano pong ibig sabihin ng after this manner? Hindi niya sinabi, memorize this. Or, hindi niya sinabi, say these words. Ang sinabi niya, after this manner. Sa ganitong, ano ba yung manner sa Tagalog? Ganitong estilo. Ibig sabihin, noong bigkasin ni Jesus, yung Our Father, ibinibigay po niya ang tinatawag na modelo. O sa madaling salita, pattern. Ngayon, kung ikaw ay nagtatahi ng damit, meron po ba sa inyo magaling magtahi o mananahi? Meron ba? Wala. Wala tayong mga sastre dito. Pag ikaw ay nagtahi, ano ang tatahiin mo? Yung pattern o yung tela? Pag tinahi mo yung pattern, ano ka? Amen po ba? Pag yung pattern na binigay ng Lord, yun ang nirecite mo sa prayer, mali yun. Kasi binigay niyang pattern yun. Ang gagawin mo, i-personalize mo. I-personalize mo yun. Hindi mo sasabing, mag-pray tayo. Our Father which art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done. Hindi po yun ang sinabi ng Panginoon. Ang ibig niyang sabihin, okay, tignan nyo ha, sabi niya, ito ang pattern. Sundan nyo. Merong outline dito, i-personalize mo. Kaya doon sa Lord's Prayer, ang pattern doon yung acts, adoration, confession, thanksgiving, supplication. Adoration, our Father which art in heaven, hallowed be thy name. Ang ibig sabihin ng hallowed, purihin. Blessed be thy name. Kaya pag mag-pray ka, hindi mo sasabihin, Our Father which art in heaven, hallowed be thy name. Hindi. Ang sabihin mo, Panginoon, sa aking buhay, pinupuri kita. Napakadakila mo sa akin, O Diyos. Ganon ang mag-pray. Hindi yung 10 beses mong inulit yung Our Father. Tapos pag may nagsabi sa'yo, mali yan, magagalit ka. Talagang mali eh. Kahit pa 1,000 mong ulit-ulitin yan, kung mali, mali pa rin. Kahit pa mayamang tao ang gagawan yan, mali pa rin. Kahit pa si BBM ang gagawan yan, mali pa rin. Kahit pa sinong tao ang paulit-ulit na gagawan yan, mali pa rin. Ang maling at pekeng pera, kahit sino pang humawak dyan, mali pa rin yun, peke pa rin yun. Kaya huwag kang mangangatwiran. Ang mali, mali. Kahit sino, kahit pa saan, kahit ilang oras mo pa ulit-ulitin yan, ang mali, mali. Amen ho ba? Oh. So, yun yung makapangyarihang panalangin. Kaya dito po, itinuturo natin papaano ang manalangin. Isang lesson yan. Amen po ba?
Oh, so ngayon, at least naintindihan nyo that there is a prayer that is powerless. Hindi po yan ino-honor o hindi po yan pinapakinggan ng Diyos ang ayon dun sa kanyang sinabi. At merong panalangin na yun ang kanyang pakikinggan. Powerful prayer. Ngayon po, ano po bang magagawa nitong panalangin ito? Bakit ba dapat nating matutunan at dapat nating gawing parte ng buhay natin ang panalangin? Kasi alam niyo po, nakalulungkot, dinadala natin yung dati nating pananaw sa prayer. Kasi di ba sa ating lumang pananampalataya, ang alam lang natin na nanalangin, yung mga matatandang babae. Kaya ang mga lalaki hindi nagpipray eh. Sa ating tradisyon, wala ka nakitang lalaki na siya ang nangunguna sa prayer. May nakita ba kayong patay na doon sa lamay, nung magluwalo, lalaki ang nanguna? Wala eh. Kaya ang malungkot, kahit nung naging baptist na, nalaman ng mag-pray, hindi pa rin nagpipray ang lalaki. Ibig pong sabihin, baptist ka na, pero tradisyon pa rin ang isip mo. Hindi pa nabago. Amen ho ba? Kasi akala natin, pambabae lang ang prayer. Kaya tignan mo, pag pumunta ka doon, babae ang nangunguna. Pero hindi. Ang nangunguna ng prayer dito sa Bible, mga kalalakihan. Pedro, sino pa? Mga apostol. O si Apostol Pablo, mga kalalakihan po ang nangunguna ng panalangin dyan. Hindi babae. So yun po ang dapat na i-correct natin. Yes, itinakwil na natin yung tradisyon. Yes, itinapon na natin yon. Yes, inalis na natin sa buhay natin yung traditional way of prayer. Pero yung practice, nandun pa rin sa atin. Na ano ang practice natin sa prayer? Babae dapat maguna. Babae ang dapat taimtim. Mali po, dapat tayong mga lalaki ang taimtim sa panalangin. Kung nais nating makita ang totoong kapangyarihan ng biblical prayer, ay dapat tayong mga lalaki, tayo dapat ang mangunguna dyan. Oh. Kaya tingnan nyo, pag may service tayo, lalaki ang magpipray. Pag necrological service, lalaki ang tatawagin kong magpray. Opening prayer. Pag may Bible study, lalaki ang tatawagin kong manalangin. Bakit po? Sapagkat yan ang biblical way. Inaalis po natin hindi lang po yung traditional way of prayer, kundi yung traditional concept of who should pray. Amen po ba? Oh, alisin natin yon. Kaya dapat tayong mga lalaki, mag-respond po tayo rito, ha? Tayo ang dapat manguna sa prayer. Hindi yung mag-pray na tayo, ikaw na. Alam mo pag ganon, hindi pa baptist ang pananaw mo sa buhay. Hindi pa baptist. Oo. Doon pa rin sa dati. So you have to change that. We have to change that. Isa po yan sa mga binabago ng Diyos. At gradual yan. Hindi yan, pag sinabi ko ngayon bukas, ganun ka ng ganap. Hindi po. Gradual yan. Amen po ba? Oo. Kasi, kalulungkot makikita mo sa Baptist, yung mga mga babayang very active sa prayer, parang isipin mo, nasa simbahan yata ako Wala yata ako sa Baptist. Kasi pag Baptist, lalaki ang nananalangin Pag Baptist, lalaki ang mga naninindigan Lalaki ang mga... Amen o ba? Okay, ngayon, dumako tayo sa outline. Pambira, tapos na agad yung ating oras Okay. Ano ba ang naidudulot? Ano ba ang rewards? Ano ba ang resulta? Ano ba ang blessing pag tayo po ay nanalangin o nananalangin? What is the rewards? What are the rewards? The blessings, the benefit of prayer. What is its power? How does it help you overcome everything in your life? Number 1, mga kapatid, for intimacy with God. Ang unang benefit ng prayer, intimacy with God. Okay.
Ang intimacy po, ang ibig sabihin, association and relationship. Malaki pong faktor ang kinakasama mo araw-araw sa buhay mo. Kung hindi ka magaling magmura, oras na naki-associate ka sa mga magaling magmura, mai-impluwensyahan ka. That's the power of association. That's the power of relationship. Amen po ba? Kung ikaw ay medyo kulang sa karunungan at ang kinakasama mo ay ang mga marurunong sa buhay, magaling sa diskarte, matututo ka rin. Amen. Pero kung ikaw ay marunong at sumama ka sa mga mangmang, sabi ng Bible, ay hindi humalayo na maa-adapt mo rin ang kanilang pag-iisip, ang kanilang pananaw sa buhay, at ang kanilang mga practices and habits. Ganun po makapangyarihan ang tinatawag na association. Ngayon, sa ating mga mananampalataya, hindi po natural na sa araw-araw mayroon tayong kasamang mga kapwa mananampalataya. Subalit, sa ating pagharap sa pang-araw-araw, ito man ay suliranin, ito man ay trabaho, anuman, ang blessing po, ang presensya ng Diyos ay nasa atin. Subalit, kung given na ang presensya ng Diyos ay nasa atin, ang dapat lang po natin i-exercise ay yung maramdaman natin o makita natin ang presensya niya sa atin. Papaano ho ba natin maranasan ang presensya ng Diyos sa ating buhay? Yan ho ba'y basta na lang maranasan mo na parang ikaw ay bumili ng isang bagay na pagka ito'y hawak mo o pagka nasa'yo, halimbawa, bumili ka ng jacket, ramdam mo ka agad na mainit kasi naka-jacket ka. Yan po ay mararanasan natin ang presence ng Diyos sa magitan ng prayer. Na saan ka man pumunta, saan ka man magtungo, nasa jeep ka, nasa sasakyan, nagdi-drive, o nagtatrabaho ka, sa puso mo, kausap mo ang Panginoon. Kahit ka nasaan, ramdam mo ang presensya niya sa iyo. At huwag niyo pong sabihin na ito ay walang kapangyarihang magagawa sa iyo. It makes a difference when you feel the presence of God in your life. Pero dito po nagsisimula sa tinatawag na personal devotion. Kaya po, kung nais niyong maranasan ang kapangyarihan ng presence of God, wag po radyo ang unahin niyo, wag po Facebook o social media, unahin niyo pong umupo, kausapin ng Diyos. Genesis 19:27. Ganito po ang gawin ni Abraham. Sa Genesis chapter 19 verse number 27, and Abraham got up early in the morning to the place where he stood before the Lord. Ibig sabihin, sinet po niya ito. Hindi po natural na mangyayari sa iyo ang isang bagay na hindi mo sinet. Alangan naman nasasabihin mo, alam mo, wala sa aking isip ni hindi ko alam, pero nagulat ako isang araw, nasa lawag na lang ako. Wala pong ganon. Hello? Nagulat na lang ako. Isang umaga, nasa Manila na ako. Anong ibig pong sabihin nun? Kinidnap ka po. Dinukot ka. Amen. Binigyan ka ng amoy na mabango, at tapos nakatulog ka at binuhat ka at paggising mo, aba, nasa Manila ka na. Hindi po ganun ang prayer na, alam mo, pambira, isang araw, nagulat na lang ako, nagpipray na ako. Wala po. Kundi ang prayer is something that you need to set. So, gabi pa lang, sabihin mo, Lord, bukas, gigising ako ng umaga, kakausapin kita. I will set this day. Got up early in the morning to the place. Merong lugar. Itong lugar na ito po yung palaging lugar kung saan siya nananalangin. To the place where he stood before the Lord. Anong ginawa niya? Tumayo siya sa Panginoon. Sino po? Abraham. Ano po si Abraham? Lalaki o babae? Kita nyo na? Kita nyo na? Lalaki o? Anong ginawa ni Abraham? Umagang-umaga, kay ganda, gumising siya, pinuntahan niya yung lugar, humarap siya sa Diyos, kinausap niya ang Lord. Bakit po?
dahil kailangan niyang makausap ang Panginoon. That's what you call intimacy. Mark chapter 1:35. Mark chapter 1:35. Okay? Mark chapter 1. And in the morning, rising up a great while before day. Ang daytime kasi ay natural na ito yung ating trabaho, di ba? Bago siya magtrabaho, rising up a great while before day, he went out. Saan siya pupunta? Departed into a solitary place. Ano pong ibig sabihin ng solitary? A place free from distraction and disturbance. Gusto niya na pagkausap niya ang Panginoon, walang distraction. Kaya pag kayo po ay nag-pray, itabi muna ang cellphone. Malaki pong source of distraction ang cellphone. Yung spirit mo nangangarap na kausapin ang Diyos. Pero minsan yung ating self-nature or human nature, agad-agad gusto nating may mga gagawin na tayo. Solitary place, and there prayed. Sino po yan? Si Jesus. Ano po si Jesus? Lalaki. Kung papansinin niyo po sa Bible, si Moses sa Bible, si Abraham, si Noah, Jesus Christ, lahat po sila mga leaders. Iba-ibang dispensation po sila na buhay. Si Moses, nung niligtas niyang bansang Israel. Si Noah, siya po yung pinagmulan ng generation pagkatapos po ng Great Flood. Si Abraham, siya ang father of Israel. Jesus Christ, He came as a Savior and Lord, taught for 3.5 years in His ministry. Lahat po sila, ano pong makikita niyong in common? Prayer. Ibig pong sabihin, ang sikreto ng kanilang kapangyarihan ay kinakausap nila ang Diyos. Yan po ang sikreto ng kapangyarihan. Prayer is the key to power. Number 2, ano pa magagawa ng panalangin? For renewed strength. Renewed strength. Alam niyo po ba na ang kalakasan ay nare-renew? Bakit po nag-expire? Yung mga sasakyan nyo ba, renew? Ang naka-renew bang mga sasakyan natin? Yung motor, naka-renew ba ang papeles? Hello? Pag ikaw ay nag-drive dyan, hindi naka-renew yung sasakyan mo, ano yon? Kolorom. Pag hinuli ka ng pulis, may violation ka. Di ba? So nire-renew, bakit po? May expiration. Alam niyo po ba na yung ating lakas, physically, mentally, emotionally, at spiritually, para masustain po yan, kinakailangan nire-renew yan araw-araw. Yung pangkahapon po yun. At nag-expire na nung natulog ka. Kaya pagkising mo ngayong umaga, dapat nagpa-renew ka sa Panginoon. Bago mo hinarap ang araw na to, kaya tignan niyo po, bakit napakahina natin at napakadali nating matumba emotionally at spiritually. Hindi kaya na tayo ay nagkulang sa aspeto ng panalangin. Amen po ba? Kasi po, gugustuhin mo mang mamuhay na wala pong problema, ay hindi po posible yon. Gustuhin man nating mamuhay, Kristiyano, na wala sanang mga disappointments o discouragement o problem, tribulation, affliction at pain, gustuhin man natin, pero hindi ho posible yon. Yun ay isang panaginip lamang. Subalit, praise the Lord, kung ito man ay araw-araw na nandyan na yan, given, praise God, we can renew our strength every day. Ang sabi ng Isaiah 40:31, but they that wait upon the Lord shall renew their strength. Alam niyo po yung salitang wait, hindi po yung, Lord, antayin ko palalakasin mo ako, bilis. Hindi po. Ang ibig pong sabihin ng salitang wait is to attend to. Yun po yung meaning, to attend to. Pakisabi nga, anong meaning ng wait? Ang ibig sabihin ng to attend to is, Lord, may mga kabigatan ako,
Marami akong problema, marami akong dapat gawin ngayon. Pero Lord, kakausapin kita. I will face you. Haharapin kita ngayon, Lord. I will attend to you. Yan ang ibig sabihin ng wait. Sa buhay kasi napaka-busy natin na wala tayong panahon na asikasuhin na harapin ang Diyos. Hinaharap niyo po ba ang Panginoon araw-araw? Harapin mo siya sa umaga. Hinarap niyo po ba ang Diyos ngayon? O pagkagising, trabaho agad ang hinarap? Magsaing agad ang hinarap? O gawain agad ang hinarap? Hindi tayo malakas. Vulnerable tayo. Kaya bago natin harapin ang lahat, harapin muna natin ang Diyos. Yung ibig sabihin ng wait, to attend to. At anong mangyayari if we wait upon the Lord? We will renew our strength. Yung mga humaharap sa Diyos, sila po ang nakakapag-refuel ng kanilang kalakasan. Sila po ang nakakatanggap ng panibagong energy, nakakatanggap ng panibagong pag-asa, nakakatanggap ng panibagong kagalakan ng Panginoon na harapin ang araw na kahit maraming suliranin at kabigatan, magagawa nilang harapin ito ng may tagumpay sapagkat nakatanggap sila ng panibagong kalakasan mula sa Diyos. Tatandaan niyo po, our families need us to be strong in the Lord. Hindi lang po maging matatag o maging matatag sa anumang aspeto, kundi maging matatag sa pananampalataya. Our church needs us to be strong. Biruin nyo kayong mga may ministry. Yang ministry mo, kailangan niyang maging matatag ka eh. Di ba? Halimbawa, kaninang umaga, 7:30 ang practice ng choir. Late yung iba sa inyo eh. Kita nyo yan? Paano ka? Ako nga, gusto kong sabihin, pag hindi na kayo nakapag-rehearsal, wag na kayong kakanta. Kasi parte yan ng tinatawag na discipline. Pag walang disiplina, walang angat. Ibang topic ito pero i-connect ko pa rin yan. Pero minsan sabi natin, Lord, Pastor, mahina na ako. Iyan ang sikreto. Anong sabi ng Bible? The outward man perisheth. Alam yung outward man? Ito Tignan mo yung mukha ng katabi mo. Bumabata ba? Tignan mo nga. Diego, tignan mo nga si Edward. Bumabata ba? Pastor, hindi mo bumabata tong katabi ko pero parang hindi tumatanda. Alam niyo po ang totoong youth, youthful life, hindi po youthful face, kundi youthful spirit. Alam mo, may mga tao na 70 anyos pero ang spirit, parang 30 years old. Tingnan si Pastor Jun. 63, pero ang espiritu parang 36. Yung iba sa atin, 36, pero ang espiritu parang 63. Guy-guyudam nga umay makikimong. Umay ka makikimong. Umayak mo na. Kuray ka, umayak na. Kala 63 ka kabsat. Walang lakas. Amen? Kayo mga kakanta sa choir mamaya gusto kong sabihin sa inyo hanga dapat agmamayo tarupayo Agasam. Nakapimpintas, dede kan tayo di Domingo, dede about Father. Diba? Tumugtog ng ganyan yung introduction, nakaganyan yung iba. Pampira. Nakaka-encourage, di po ba? Mukha pa lang na-inspire ka na. Amen, Gerald? Pirang yan. Dapat mamaya, pag kumanta kayo sa choir, kahit hindi kayo nag-toothbrush, kumiti kayo. Pag nag-introduction na, sige nga, i-practice nyo nga. Ang bihira naman, paka-arte nyo eh. Ngiti, pag nandyan ka na, pambihira. Pero Pastor, marami akong problema. Renew your strength. Baka akala nyo po, madali ang Christian life.
Biyaya lang ho ng Panginoon. Pero nakadepende yan sa sipag mong harapin ang Diyos sa araw-araw. Wait, Panginoon, marami na naman akong gagawin ngayon, marami akong pupuntahan, may mga transaksyon, may problema pa akong hinarap, Panginoon. Hindi ko kayang harapin ito na hindi mo ako bibigyan ng panibagong kalakasan at pag-asa at tibay at tatag at Lord, maalab na pananampalataya. Kaya, O Diyos, ako'y haharap sa iyo ngayon. Tulungan mo ako pang. Yan ang wait upon the Lord. E paano? Pagkagising mo, trabaho ka agad. Bilisan yan. Kasi nga, fast-paced na ang buhay ngayon. Yan po ang gusto ng dyablo na mag-apura ka na wala kang time manalangin. Kaya ginagawa ng dyablo na busy ang araw mo, na binibigyan ka ng mabibigat na problema para hindi mo na magawang mag-pray. At lalo kang humihina. Palakpak ngayon siya. Sabi niya, sige, attend ka lang ng church. Ang mahalaga, Lunes hanggang Sabado, akin ka. Dapat tayo tagumpay, Lunes hanggang Sabado anong sekreto po? Ayan renew your strength. Amen po ba? Hindi na kayo maka-amen tuloy na iba dyan. Bira. Okay? Yung ibang sa inyo, hindi maka-amen ilagay mo nga yung verse na yon as I close. Tutuloy ko next time. The outward man perisheth, the inward man is renewed day by day. Tingnan nyo yan Meron akong gustong sabihin dyan. 2 Corinthians chapter 4. Okay? Lagay mo dyan. 2 Corinthians chapter 4, bago tayo mag-close ng Sunday School. Praise God, di ba? May natutunan tayo, amen? Yan For which cause we faint not. May rason kung bakit hindi tayo dapat panghinaan ng loob. May pinanggagalingan po tayo ng inspirasyon. Hindi po yan material. Ang tinutukoy dyan, mga bagay na eternal. Kawawa po ang tao ng inspirasyon niya material. Subalit ang Kristiyano, kahit pagkaminsan, kulang na kulang, pero inspired siya sapagkat ang kanyang pinagmumula inspirasyon, makalangit. We quit not, but though our outward men perish. Ano yung outward men? Ito po, katawan. Perish. Ano po yung perish? Naglalaho. Bumabaho. Amen. Di ba? Yet, binawi, the inward man, praise the Lord. Yung panloob, the inward man is what? Renewed day by araw-araw. Pero hindi po yan automatic. Kinakailangang araw-araw, harapin mo ang Diyos. Sa magitan ng panalangin. Every day, you face the Lord. Start your day with God. Everything will fall under proper order. And all of God's people say, Amen. Pag ginawa mo yan, habang tumatanda, lalong gumaganda. Habang tumatanda, lalong gumaganda. Bakit po? Ang totoong nagbibigay ng kagandahan at kagwapuan sa atin ay nanggagaling sa ating kalooban.